humingi ng paumanhin ng may-ari ng Rosary of Virgin Mary o Rubima Hospital na nakabase sa bayan ng Santa Elena kaugnay ng kanyang mga naging kapahayagan posibleng nagdulot ng negatibong impresyon sa ipinapatupad na medical assistance for indigent patient o MAE program ng kasalukuyang administrasyon ng pamahalaang panlalawigan sa pangunguna ni Governor Ricardo Dong Padilla at Vice Governor Joseph Ascutsa. Sa pagharap ni Dr. Noli D. Bayani, Medical Director ng Rubima Hospital sa sesyon ng Sangguniang Panlalawigan, humingi ito ng paumanhin o public apology partikular kay Governor Padilla sa kanyang mga naging kapahayagan sa media na may kaugnayan sa hindi nababayarang utang ng administrasyong Padilla sa kanyang hospital sa ilalim ng MAE program ng pamahalaan. Thank you, Mr. Chair. Ang itatanong ko lang po sa inyo, Dr. Bayani, yung pong media interview sa inyo, it appears na hindi kayo nababayaran ng 5 million. Tama po? And then, here comes yung here comes yung presentation naman ni Doktoran, nababayaran ng pala kayo. Ang tanong ko sa inyo, yung 5 million po na sinasabi niyo hindi kayo nababayaran, is that for the first contract or second contract? Second contract, Your Honor. Ay bakit hindi po niyo pinag-clear sa media na yun ay para sa second contract? Kasi everybody of us na hindi alam yung transaction na yun, maniniwala kami na 5 million talagang pagkakautang ng provincial government. When in fact, kayo na po nagsabi sa inyo na parang tungkol sa second contract yun. Now, yung first contract po ay satisfied na kayo na bayaran kayo. Yes, Your Honor. Well, dapat po i-take rin mo yan. Kasi iba po ang pagkakaintindi ng mga nakikinig, doon sa pa-interview po sa inyo. Asking an apology if ever that it caused some pain or with you and with the governor. I'm sorry for that, sir. Ang paghingi na ito ng public apology ni Dr. Bayani ay bunsod na nabunyag sa sesyon ng Sangguniang Panlalawigan at taliwas pala sa katotohanan ang ipinapahayag ng nasabing may-ari ng pribadong hospital dahil batay sa records ay binabayaran ng pamahalang panlalawigan ng mga obligasyon mula sa unang kasunduan hanggang sa ikalawang kasunduan ng MAE program. Nagkataon lamang na sinuspende ang pagbabayad dahil sa mga natuklasan ng Internal Audit Service ng Kapitolyo na may mga pagkukulang sa mga kinakailangang dokumento ang Rubima Hospital. If you notice, October tayo nag-MOA sa kanila, November, nagbayad na po tayo sa kanila. And if you notice, November, we release payment. December, we release payment. Next. January, we release payment. March, we release payment. April, we release payment. Next. May, we release payment. June, we release payment. Ngayon po, no after ng June, Mr. Chair, doon po tumigil yung pagbayad natin because of the findings. And nung nagpunta po ako sa kanila ng August 25 at meron ng clear na pwede ng bayaran, we got order na from Governor Dong o yung may referral slip at talagang dumaan sa proseso, bayaran na. That is why last September 14 to 27, we paid them a total of 1.8 million yung sinasabi po ni Dr. Bayani. So by and large po, Mr. Chair, mula po ng November, we already subsidized medical expenses amounting to 6,092,934,000 sa kanila po. Nagkaisa sina Dr. Halgalado at mga administrasyon board member sa posisyon na mali at hindi patas ang naging pahayag ni Dr. Bayani na hindi nagbabayad ng utang ang administrasyong Padilla sa naturang pribadong ospital sa ilalim ng MAE program na nagdulot ng pangit imahin sa kasalukuyang pamunuan ng provincial government. Kabilang sa mga natuklasan ng IAS kung bakit itinigil ang pagbabayad sa naturang ospital ay ang kawalan ng referral slip o letter ng mga pasyente mula naman sa Labao District Hospital, paglabag sa ibang proseso na nakapaloob sa kasunduan, di umano'y overcharging o sobrang paniningil sa mga senior citizens at di umano'y kaso ng double claim. Ang lahat ng naturang mga natuklasan ng IAS ay pinabulaan na naman ng abogado ng Rubima Hospital
nagsabing kumpleto sa mga dokumento ang kanilang sinisingil sa provincial government at nagulat din sila sa sinasabing mga kaso ng overcharging at double claim sa mga pasyente na dinla sa kanilang pagamutan. Bunsot nito ay iminungkahi ni Vice Governor Ascucha bilang presiding officer ng Sangguniang Palalawigan na ayusin na lamang ang lahat ng mga records at mga kinakailangang dokumento para mabayaran na kung magkano man ang pagkakautang ng Kapitolyo sa naturang pribadong hospital sa bayan ng Santa Elena. Para sa totoo, Balitang Banwaan, Ricky Vera, MBTV News.